Dinakdakan. Bakit pwede na? Hindi pa. Ha? Hindi pa. Meron tayong pork ear kasama yung hiwa ng leg. Tapos meron tayong 3 pirasong pork belly. Tapos ating liver. Pinakulo na namin yan. Tapos palulutungin na lang natin sa baga. Ihaw natin. Yun. Yung crispy na yung tenga. Uy, Eko. Balat. Dito ay sa akin din. Sandali ah. Mainit anak, matata. Sa akin ay din, Papa. Hindi mo pa ako nasama. Ay, video ba? Ikaw? Mahanap namin makulit. So, ihaw tayo sa rooftop. Dito yung makulit naming Sonic. Kasi hindi ako son din. Dito yung spot natin. 12 meters I think. Tapos doon yung 23.8. Yun. Sa ngayon mag-ihaw-ihaw tayo. Dinakdakan. Baka may Papa. Meron pang dalawa. Ayun, medyo naluluto na. Dinakdakan. Pwede na po. Pwede nang ihawa-hiwain. Adawon tayo sa Ilocano. Andito tayo sa Tap tayo. May pork belly tayo, ano? Yung leeg, liver, tenga, Talaga magbabalot pork tayo. belly. Magbabalot tayo dito sa taas. Ba't tayo babalot sa taas? Papa. Baba na tayo ah. Ha? Baba na tayo. Bakit? Kukuha natin na yung baril mo? Hindi tayo magbabaril ngayon ha. Ay. Ibigyan ni Mama Papa. Kulit talaga? Oo, naipit na yun. Oops, konti na lang. Okay, rice, dinakdakan, salad. Kain na tayo mga pards. There you are. Dinakdakan, salad, pipino, kamatis. There's the dinakdakan and there, mukbang. Thanks for watching. May God bless everyone.